masarap na fried chili pork adobo. Tara, umpisahan na natin! Ito ang mga ingredients. Gagamit tayo ng bawang, sibuyas, siling na buyo, patatas, suka, toyo, liquid seasoning. Gagamit tayo ng Sprite at syempre, ang karning baboy. Itong gagamitin ko ay mga lempo cuts at hiniwa ko na sa ganito kalalaki. Ngayon ay uumpisan ko na hiwain ang ating mga pangsahog at uunahin ko na itong mga bawang. Isusunod ko naman itong sibuyas. Kalahati lang ang gagamitin ko para dito sa ating adobo recipe. Sunod naman ay ang mga patatas at hihiwain ko lang itong parang mga mojos. Huli ko naman hihiwain ang mga siling na buyo na isasabay natin mamaya sa pagprito ng nalutong karning baboy. Ngayon ay inilagay ko na sa kasirola ang karne at isasabay na rin ang mga pangsahog maliban sa suka at sili. Papakuluan lang natin ito ng 45 minutes sa low to medium fire hanggang lumambot ang karning baboy at mabawasan ang sabaw ng ating adobo. Kalahating bawang lang din muna ang ilalagay natin dahil gagamitin natin ang kalahati mamaya sa pagprito. A few inches later. Kapag kumukulo na, ay lalagyan natin ito ng pinatuyong dahon ng laurel. Ilalagay na rin natin ang ating suka at itutuloy lang ang pagpapakulo. Sa hiwalay na kawali ay magpapainit tayo ng mantika at piprituhin na natin ang mga patatas. Sa classroom may batas, bawal lumabas, bawal lumabas. Ayan, luto na ang ating mga patatas. Hahawin na natin ito. A few moments later. Ayan, pagtapos ng 45 minutes ay isi-set aside na muna natin ang karne. Mapapansin natin na nabawasan ng sabaw at umabas din ang mantika ng taba. Itutuloy pa natin ang pagluto dito sa naiwang sabaw ng mga 5 to 10 minutes hanggat sa ito ay mabawasan pa. Ngayon ay binawasan ko lang ng mantika yung pinagprituhan natin na kawali at iigisa ko na ang bawang kasama na rin ang siling na buyo. Kapag golden brown na ang ating bawang, ay ilalagay ko na rin ang ating nalutong karning baboy. Piprituhin natin ito ng mga 5 minutes sa medium to high fire habang patuloy na hinahalo. Pero pag sinabing pag, nag-comply ka, pwedeng lumabas, ngayon naman ay lalagyan natin ng 1/2 tablespoon na harinang tinunaw sa tubig ang ating adobo sauce. Para ito ay medyo lumapot at lulutuin lang natin ito ng mga 2 minutes pa bago natin patayin ang apoy. Pwede rin kayo maglagay ng kaunting asin kung sa tingin nyo ay kulang pa ang alat. 2 very boring minutes later. Ayan! Luto na ang ating fried chili pork adobo. Ano pa ang hinihintay nyo? Tara, namitan